For to this video guys, ito guys na nakalasan ni Cardi guys yung sa controller guys. Tine-check niya guys yung yung wiring kung saan nagkaroon ng grounded. Naring grounded kasi napikuhan yung battery. Check nito na service na ito. Wait lang. Ayan. I-check pa niya mga wiring nito guys. Guys, yung nakalagay ito yung power na ito kung saan yung nagkaroon ng problema.